Hi. So, dito na kami ngayon sa Scarborough Town Center. Rouge National Park. Ready guys? 3, 2, 1. So, ngayon po ay Saturday, April 13. Punta po kami ng Toyota para magpa-service, change oil and something. Ang due ko po ay 36,300 kilometers. Ngayon po ay, I don't know if you can see it. Zoom natin. 37,103 na po. So, pinapainin ko lang yung sasakyan at kami ay aalis na. Okay? Bye! Dito na po kami sa Marille. Yan po, mga... Hi! Yan po, mga papa-service. Meron po sila mga rims dito. You can do it and get it over with. Hi guys. So dito kami ngayon sa service reception. So ayan. Ito nga pala yung Toyota Sienna. It's an SE. I don't know, maybe 2019. So parehas lang siya. Oh. Yeah. So parehas lang siya ng 2017. Pero meron siya mga safety features na dinagdag. So SE lang to. Hindi, wala na silang limited. Hindi, dati limited naka-display dito eh. Pero same lang din. And then Alton Towers. Pick up. Alton Towers? Yeah, we're gonna go to Scarborough Town Center now. Mabalik na lang kami mamaya. Ganda ko na. Hi, so dito na kami ngayon sa Scarborough Town Center. Naibaba na kami ng aming shuttle. There. Right there. So babalikan niya kami na 4:30. Babalikan kami ng 4:30 dito sa Scarborough Town Center. And they have a Game of Thrones. Game of Thrones photo op. Iron Throne. Iron Throne photo op. And there's a white walker Where? on the other side. Oh. Yeah. May White Walker. Okay. So, ayun yung lineup. Ready guys? 3, 2, 1. Eventually. So we're back. We are back at the Toyota dealership. And hindi pa tapos. Hintayin lang namin. Nainip na po siya. Nainip na siya. Ayan po. Ayan po kaming Game of Thrones photo op. Wow. Ayan po silang pakape. So we're out. I paid $236.28. They don't do anything. Oops. Okay. Get in. Can you hold it? What's this? Okay, it's a plastic.
Lagay ko dito ah. Yeah. So, I don't know what they do. They remove the dash cam. Tingnan na lang natin sa bahay. Sa bahay ko na lang i-inspectionin kung ano ang ginawa nila. We need to go. Oh, nice black. So, pupunta muna kami ng grocery. Bye Toyota. See you on October 2019 for the next 45-11111. So yun, ito ang aking first car service simula nung kinuha ko tong sasakyan. That was August 2018. So naka almost 9,000 kilometers na ako dito, kaya nag-service na ako dito. Pero nung dinala ko dito sa Bremel, hindi nila change oil kasi hindi pa daw, every 16,000 daw ang change oil nito. So maybe yung next service yung change oil. Tapos service 1 lang yung ginawa. So andun na naka-breakdown yung mga ginawang service sa papel. Pakita ko sa inyo mamaya. Medyo mahal lang yung binayaran ko, 236. Pero maybe next time mas mura na kasi palagi ko change oil na lang eh. Kasi parang nagkaroon yata ng tire rotation, tapos drive shaft or drive train, something like that. Alignment, tsaka fluids check. Sana lang ni-refill nila yung coolant ko kasi nakalimutan ko panggitin pala na yung coolant is low. Pero siguro naman chinig nila. So titingnan natin mamaya din sa papel na binigay sa akin. Saka pala yung tire ano sila, tire rotation tsaka tire pressure check. So yun lang. Bibili muna kami ng gata. Ano nakain mo? And my favorite. Ano ba yun? Nandito kami ngayon sa Biryani Hut sa buong pamilya president. Kain kami, tapos akit kami ng saan tayo? Sa Kahuyan. Rouge Urban National Park. Mag-exercise. Turmeric. Chicken. Egg biryani. Chicken. Dito po tayo sa Makawan and Ellesmere. Asan ba? Ayun. Yan po, Biryani Hut. Ano po sumakay ng jeep? Dito po sila kayo ng Paano bumaba? Tatalon. Dito kami ngayon sa Rouge Park. Rouge Urban National Park. Rouge Urban National Park. This is 9 times bigger than Central Park. This is Toronto. Really? Yeah. Oh, dito na tayo sa Forbidden Forest. Wow! Oh, ito nga. Oh, nice. Yan po. Diyan po nakatira mga ninja. Yan, sa taas. May mga ninja dyan. Ninja. We're walking 22 minutes. 1.63 kilometers na po yung nalakad namin. Ayan po, dito po tayo sa orchard.
trail. Napakahaba ng trail. 2 kilometer one way. Yes. Yan po. Napakahaba. Napakahaba po niyan. 2 kilometers po yan. 2 kilometers. Simula po yan doon. Napakahaba hanggang dito. 2 kilometers po yan. Dapat kailan tayo puman ate? Yan po. Napakahaba. Ito na po ang end ng trail. Ala, balik na. Doon ako lapit. Bitin naman yung ano yun tayo doon. Bitin. 2 kilometers daw po. Nag-4 kami kasi. Yan po. Mataas na po. Mataas na namin. This is where everybody is. Dito na po tayo sa tuktok. Tuktok na... Dito na po tayo sa fence. Fence there. Sinabi ko po tayo. Tayo pa. Lahat yan ang natatanaw. Ito na po ang final leg ng aming hiking. Yan po. Ito po kami sa... Yan po kami akitin. Yan po. Hindi po siya masyadong steep. Kaya pa to. Ayan po, yung panarinig nyo nagtatawa ka na. Ayan po. Ayan po. Mabaliktad na. Galing nga, nag-exhibition ah. Another 1.75 kilometers.